may invisible na tumama sa Earth noong December 27, 2004, galing sa 50,000 light years away. Sa 200 milliseconds, na-compress yung atmosphere natin. Sa 2130 UTC, lahat ng gamma ray satellites ay nag-saturate, swift, resi, integral, 6 ng sabay-sabay. 18 segundos na saturation. Pero, yung peak, 200 milliseconds lang. Hindi ito solar flare. Masyadong energetic. Hindi ito supernova. Masyadong maikli. Hindi ito kilalang gamma ray burst, extragalactic iyon. Ang burst na ito ay na-triangulate sa loob ng ating galaxy, sa constellation Sagittarius, 50,000 light years ang layo. Ang direction ay tumuro sa isang nakakatalog na bagay. Hindi star. Magnetar. SGR 1806-20. Ang SGR 1806-20 ay quiet, ino-observe lang ng mga taon. Pero ang 200 millisecond peak nito ay nag-compress ng ionosphere. Nag-shift ang radio signals, nag-bend ang VLF frequencies, pababa ng tens of kilometers. Hindi ito inference, direct measurement ito. Ang event ay physically nag-touch sa Earth's atmosphere. Ang low-frequency radio systems ay nag-notice ng shift. Ang GPS signals ay nag-show ng distortions. Ang magnetic field detectors ay nag-register ng perturbation. Isang burst mula 50,000 light years away, nag-travel across our galaxy. Then, nag-touch sa atin. Ang photons ay nag-travel ng 50,000 years. Nag-leave sila ng Sagittarius noong nag-build pa lang ng cave shelters ang humans. Pagdating nila, may gamma ray telescopes na naghihintay. Hindi namin in-expect na ganito kaganda mula sa ganitong kalayo. May bagay, 50,000 light years ang layo. Naramdaman natin. Ang source? Magnetar. Neutron star na ang magnetic field ay 1 quadrillion times na mas malakas sa Earth. Kapag ang supernova ay collapse, hindi nagiging black hole, pero malapit. Ang core ay nag-compress sa loob ng 20 kilometers lang. 1 teaspoon ng magnetar material, billion tons. Pero ang tunay na extreme, ang magnetic field, 10 to the 15th Tesla. 1 quadrillion times ang Earth's. Malakas na sapat para mag-warp ng atomic structure. Hanggang 30 magnetars lang ang kilala natin sa buong galaxy. Rare talaga. Nabubuo sila kapag ang supernovae ay may unusually high angular momentum na nag-spin ng magnetic field ng mas malakas. Sa simula, ilang beses sila umiikot per second, ngunit nagpapabagal over millions of years hanggang ang field lines ay nagiging tangled at knotted. Kapag ang tangled field ay nag-rupture, ang crust ng magnetar ay nag-crack. Tinatawag itong starquake. Nag-release ito ng magnetic energy sa isang burst. Karamihan ay minor, nag-produce ng SGR events. Kaya nga SGR 1806-20 ang pangalan niya. Pero every few centuries, ang isang magnetar ay sumasailalim sa giant flare. Ang 2004 event, ang pinakamalaking giant flare na nai-record. More energy in 200 milliseconds kaysa ang sun sa 100,000 years. Nagpropagate ito outward bilang gamma photons, 50,000 years bago dumating sa Earth. Ang crust ng magnetar ay nag-crack, ang field ay nagtangle, energy ang nag-release. Sa 0.2 seconds, ang energy katumbas ng 100,000 years ng total solar output ay lumabas. 50,000 years later, noong December 27, 2004, ang wavefront ay umabot sa atin. Magnetar starquake. Paano natin nalaman? Ni-measure natin, precise, sa ground stations sa Antarctica, Alaska at Australia. Ang VLF waves ay nag-bounce sa ionosphere, ginagamit para sa submarine communication. Nang ang magnetar burst ay umabot, ang ionosphere ay bumaba ng tens of kilometers. Nag-narrow ang waveguide. Nag-change ang VLF propagation timing. Terasawa et al.
2005 ay nag-document ng phase shifts na publish sa Nature. Ang compression ay 220. Ang peak compression ay nag-correlate sa peak gamma flux mula sa burst. Hindi simulation ito, physical measurement. Ang atmosphere ay nag-absorb ng fraction ng gamma energy at yung fraction na yon ay sapat para makompress ito. Ang remaining photons ay dumaan at umabot sa ground. Pero doon, harmless na, diffused, absorbed. Walang naramdaman sa Earth's surface, walang health effects. Ang 50,000 light-year distance ay nagprotekta sa atin. Ang atmosphere ay nag-absorb ng radiation. Satellites lang ang nag-detect ng burst. Pero ang data ay unmistakable. Ang burst ay nag-release ng mas maraming energy sa 200 milliseconds kaysa ang Sun sa 100,000 years. 6 na satellites ang nakakita ng initial burst, 15 pa ang nakakita ng echo, 21 instruments ang nag-agree. Hindi estimates, recorded, quantified at timed ang event. Nag-publish si Palmer sa Nature, nag-confirm si Israel sa Astrophysical Journal Letters. Both 2005. Within seconds, bumalik sa normal ang ionosphere. Nag-absorb ang atmosphere ng shock. Bumalik sa baseline ang VLF communications within an hour, na-record, na-measure, na-publish. Hindi ito speculation. 50,000 light years ang layo ng SGR 180620. Protektado tayo, pero kung 100 light years lang ang distance, 250,000 times stronger ang gamma flux, ozone layer, damaged. At 30 light years, seryoso na ang impact. Global cooling from ozone loss. Dramatically tumataas ang UV radiation reaching the surface for years. Damaged ang plant life. Die off ang marine plankton, sensitive sa UV. Ang food chain ay madisrupt sa base nito. Sa 10 light years, pumasok na tayo sa mass extinction territory. Ang ozone layer ay halos masisira, direct UV exposure sa surface. Atmosphere partially ionized na, weather patterns disrupted for decades. 60 to 70% ng surface species mawawalan ng buhay. Comparable sa Ordovician extinction 450 million years ago. Hypothesized na cause ng nearby gamma ray burst. Sa 3 light years, mawi-wipe ang dayside atmosphere in hours, Earth's surface, uninhabitable. Walang magnetar na ganyan kalapit ngayon, pero ang 774 AD Miyake event, ang cosmic ray spike sa tree rings, maaaring gamma flash na hindi natin nakita. Sa 10 light years lang, mass extinction event na yan. Noong 2012, si Fusa Miyake ay nahanap ang evidence ng massive cosmic radiation sa tree rings, ing 774 AD event. Carbon-14 spikes din sa 993 AD, 5480 BCE, 660 BCE. Sources, solar superflares, magnetar bursts. Kung may Miyake scale event ngayon, lahat ng satellite masusunog, power grids mawawalan ng kuryente. Walang early warning para sa magnetar burst. Ang photons ang dumating muna. Walang warning system para sa susunod. SGR 180620, isa sa 30 magnetars sa ating galaxy. May mas malapit. May mas tahimik, pero lahat pwedeng magbukang bibig. Ang 1E, 1048.1-5937, 9,000 light years sa Carina. Ang SGR 0501.4516, 5,000 light years sa Auriga. Nagbibigay sila ng smaller bursts, pero wala pang katulad ng giant flare ng SGR 180620. Pero imposible ang magnetar prediction. Hindi natin alam kung kailan ang susunod na giant flare. Ang starquake mechanism ay chaotic. Kaya nating i-track ang magnetars pero hindi natin ma-predict ang bursts. At may mga invisible magnetars pa, hundreds ng dormant magnetars sa ating galaxy na hindi natin makikita. Sila ay malamig, tahimik at madilim hanggang biglang mag-burst. Isa sa kanila ay maaaring mas malapit pa sa 5,000 light years. Hindi natin alam.
kahit ang identified ones ay largely unpredictable pa rin. Kaya ang totoo ay walang gamma ray defense system. Walang paraan para ma-detect ang magnetar burst bago dumating ang photons nito. Ang mga photon ay naglalakbay sa bilis ng liwanag kahit anong babala ay darating pagkatapos nila tumama. May mas masama pa ba kaysa magnetar flare? Ang isang full gamma ray burst ay naglalabas ng hanggang 10 to the 47 joules, 10 beses na mas marami. At nanggagaling ito sa Wolf-Rayet stars, malalaking bituin na malapit ng sumabog sa supernova. Wolf-Rayet 104 sa constellation Sagittarius, 8,400 light-years lang ang layo. Ang polar axis nito nakatutok direkta sa Earth. SGR 1806-20 ay 50,000 light-years ang layo. Hinawakan pa rin ang ating atmosphere. WR 104 ay mas malapit kapag nakolapso siya sa sabog. At ang beam niya tumutuloy sa atin.